guys, good afternoon. Welcome back po sa Batang Talyar po ng Real. So yan, once again, welcome back. Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload ng ating mga videos. So gawa po ng busy. GMC na Yukon na 2013. Yan. Bali, issue nito is may misfiring po siya sa number 7. So tinendingan na namin ng baba ng kanyang makina dahil may problema po either sa may valve or sa kanyang camshaft. So yan guys, makikita nyo yan. Bali nakababa na po yung kanyang makina nito. So yan, makikita nyo nakababa po yung makina. So tara tingnan natin. Nandito po yung makina niya, binaklas na namin yung kanyang cylinder head. So ito guys yung kanyang makina, bali napaklas na namin. So parang yung kanyang valve ayos naman. Yan, yung makikita nyo. So ayan po, 5.3 liters engine po yung kanyang makina. So may problema po yung kanyang camshaft. Yan, kung makikita nyo, hindi ganong kita. Yan, hindi ganong klaro. So ayan, naupod na po yung loob ng camshaft. So kaya may misfire po siya 7, ayaw pong gumana. So nawawala-wala po yung kanyang compression. So yan, babaklasin muna natin yung harap yan para pabunot natin yung kanyang timing, yung kanyang camshaft. So yan, update ko kayo guys pagka assemble natin to. Makina po ng Yukon na 2013. So update na lang guys. Salamat. Ito po yung kanyang pump. Yan. Yan, tatanggalin po natin yung kanyang sprocket. Yan. So ito mga paps, natanggalan natin yung kanyang camshaft. So ayan o. Bali, ang dami palang naging problema na ito. Kahit yung number 8 may tama. Ayan. Ito yung number 7. Ayan, may tama rin. Lalim na. So yan po yung naging problema, kaya misfiring po siya sa number 7. So malinis pa naman tong makina niya. So yan guys, yan po yung naging problema niya. Papalit tayo ng buong camshaft assembly. Ayan. Sira.
update na lang po pagka bubuin ko na yan. Ayan. So ayan guys, ito na yung bagong camshaft. Ayan. Ito yung luma niya na nasira. Ayan. Kakabit na natin yung bago yan. Malinis na rin natin yung makina. Ayan. This is my life. So yan guys, nilagay na natin yung kanyang chain at saka yung sprocket. Yan. Bali, ang timing lang naman na ito, 12 o'clock po. Mark to mark lang naman yan. Ayan. Tapatin nyo lang yan. Tapos yun. Ayan. Simple lang po yung timing yung mga ito. 5.3, 6.0. Pare-parehas lang po ang set ng timing yan. So, ayan. Tatakpan na natin. Ito yung kanyang timing cover. Yan. Kapit na natin. So ayan guys, naikabit na natin yung mga valve lifter niya na bago. Yan. Ngayon kakabit na natin yung kanyang cylinder head. Yan. Unahin muna natin dito sa right bank. So ayan.
Dapat muna natin lahat yung mga tornilyo bago natin itorque. So ayan guys, na-torque na natin yung kanyang isang cylinder head. Ngayon nalagay naman natin itong mga push rod. Lagay na natin yung mga So yan guys, nilagay na natin yung mga rocker arm. Yan. Higpitan lang natin yung mga 8mm na tornilyo niya bago natin takpan. Yan guys, natapos na natin itong kanyang bank 1. Yan ay bank 2. Ayun,
Sunod naman natin tong kaliwa. Yan. So ayan guys, bali na kumpleto na natin itong makina ng JMC na Yukon na 2013 model na 5.3 liters engine. So ayan, sasalpak na lang natin po to guys. So ayan, tapos yung mga ibang parts dito po sa internal, sa external po, hindi muna natin ikakabit kasi tatamaan po pag kaya sinalpak po natin itong makina dun sa may kanyang body. So ayan, para matesting natin kung mayroon pang code, kasi dati to may problema yung kanyang may trouble code ko na misfire number 7. So nakita niyo naman sa mga video ko sa previous, yung kanyang camshaft ay sira. So yun po yung naging sira kung bakit hindi gumagana yung cylinder number 7. So nandito na lang, puputulin ko na po ang aking video at thank you sa mga patuloy na nagsusubscribe sa aking YouTube channel na Batang Talyero po ng Riyadh. So ayan, mabuhay po kayong lahat at thank you sa inyong lahat. And God bless po sa inyo. Update ko kayo pagka umandar na po ito. Maraming salamat muli.